Nagre-ready na ako ngayon upang mag-deliver ngayon sa buong Pangasinan, La Union again at Baguio City. Ngayong araw na ito mga ka-FB, kaya samahan nyo ako sa aking pag-deliver ngayong araw na ito ng The Original Keraglos product. Ayan, kaya ano pang inaantay nyo? Tara, samahan nyo na ako. Pupunta tayo sa pangko. Ayan. Bukmukunan. Ayan, pupunta tayo ngayon dito. Ayan, kasama si Edward. Ayan, hindi kayo. Ang Keraglos team ay magdi-deliver ngayon sa buong Pangasinan, La Union, Baguio City. At ang aking driver na Poging-Pogi. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba ang i-deliver ko ngayon? Ayan. 100 gallons ng Keraglos Original Products. At ang maliliit, ayan, naku. Baguio, La Union. Order lahat yan sa Baguio, La Union at Pangasinan. Kaya ano pang inaantay nyo? Lahat na naghahantay ngayon sa akin. Abangan nyo ako at darating ako ngayon diyan sa buong Pangasinan ngayong araw na ito. Ganon din sa Baguio. Ganon din sa La Union ngayong araw na ito. Kaya abangan nyo ako dahil ako'y uuwi rin mamayang gabi ng Tarlac City. Ayan. Ayan ang aking mga tinda. Naku, napakadami. Aking bulk order ngayon. Ayan. Anong masasabi nyo ka FB? Lalakad na si Mami Lau para mag-deliver ng The Original Keraglos product sa buong Pangasinan, La Union at Baguio City ngayong araw na ito. Kaya abangan nyo ang pagdating ng Keraglos. Ang CEO ng Keraglos ang magdi-deliver. Kaya sigurado kung legit ang mabibili nyo na Keraglos product dahil si CEO ang iikot ngayon sa buong mga provinces na nabanggit. Ayan, paalis na ang van ngayong araw nito upang mag-deliver. Ayan, see you later. Ay, mga ka-FP, samahan nyo na kami. Mag-umpisa na kami mag-deliver ngayon ng The Original Keraglos product dyan sa Pangasinan, La Union at Baguio City ngayong araw na ito. Kaya abangan nyo ang Keraglos Original. Maraming pong salamat at Merry Christmas sa inyong lahat na minamahal kong mga hairdresser, salon owner and beauty supply store sa buong Pilipinas. Maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala sa kalidad ng The Original Keraglos product. Bye-bye! Samahan nyo na kami. Ayos na kami. Ayan, magandang umaga po sa lahat ng taga Pangasinan, La Union at Baguio City. Ang The Original Keraglos product ay magdi-deliver naman ngayon diyan sa buong Baguio. Ganon din diyan sa La Union at Pangasinan. Kaya lahat ng mag-a-avail, abangan na ninyo ang The Original Keraglos product na ang magdi-deliver ay walang iba kung hindi ang CEO ng Keraglos na si Mr. Lauro Labayo. Gets niyo yun. Kaya abangan nyo at siguradong legit ang inyong mabibiling The Original Keraglos
product. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Ayan. Ang daming order ngayong araw na ito. Diyan sa buong Pangasinan. Bye-bye! Hindi yata napindot yun, ano? Hindi naka-video. Naku, napakaganda pa ng salon ni Marjorie. Dito ko muna ito. Ay, wala na kayong ibang flavor. Tapos ka na. Wala eh. Ito na lang, puti. Oo. Ayan, ako. Ito ang aking pang-apat na madilim. Ang pang-apat. Ayan, ako na pagkunan mo ang kanyang salon. Ito ang mga lahat yan. Yan, ang ganda naman. Yan. Ito ang aking pang-apat na delivery ngayong araw na ito dito sa Pangasinan. Ang pangalan niyo? Alfreya Salon. Alfreya Salon. At siya ang owner of hairdresser, si Marjorie. Ayan. Thank you, Marjorie, sa patuloy na paggamit ng the original Keraglos product. Ayan, istigo kayo. 5 years ko na siyang customer sa Keraglos. Ano masasabi mo sa Keraglos? Thank you sa Keraglos at maganda ang kanyang gawa. Oh, ayan. Ano masasabi mo sa hair botox ng Keraglos? Thank you at maganda po siya. Siya po ang nag-apply ng reband at sa mga client ko, nagugustuhan nila. Oh, ayan, di ba? Kaya, ano pang inaantay nyo? Manatili kayo sa Keraglos pa rin at nang iyo kayo'y masiyahan sa inyong mga kliyente, mamamila yung mga kliyente sa inyong mga salon kagaya ni Marjorie. Ayan, ang dami niyang order. Oh. Sabi nga ng Keraglos, buhok mo. Sagot ko. Stop muna. Kaya ni Marjorie, fanatic sa Keraglos, within 5 years siyang gumagamit ng Keraglos product. Sabi nga ng Keraglos, buhok mo. Ay, gaganda nito. Keraglos, sagot ko. Oh, diba? See you next video. At ang aming last delivery ngayong gabi na ito, anong oras? Yan, nakikita nyo ba ang kanyang salon? Napakaganda ang Alfreya Salon. Ayan, nakikita nyo ba ang kanyang salon? Ayan, naku, napakaganda ng kanyang salon. Dito tayong dalaw. Ayan. Naku, si Ma'am Marjorie ng Alfreya Salon ay loyalist ng the original Keraglos product. Ayan. Naku, thank you very much, Ma'am. Advance Merry Christmas. Happy Merry Christmas. And Happy New Year advance. Ayan, ang kanyang salon. Nakita nyo? Napakaganda ng kanyang salon. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Madam Glenn. Ayan. Ayan yung order mo. Ang Keraglos original. O, diba? Tignan mo. Ipakita mo ang dami ng kanyang customer. Ikot mo. Ngayon, wala naman. O, isang, ha? Yan, ako, check-in delivery today. Dito na naman sa magandang salon ni June. At kung pangalan ko sa salon. Oh, let's June. Let's Let's June Salon! Let's June. Ayan, ako binibili ko yan.
Sa YouTube ko yan. Ayan, o. Ito ang mga CEO, magkasawa, di ba? O, yan na, ano, kaya Diyos. Ayan, o, di ba? O. Ayan. Mama! Ayan. Wala kong ano ngayon eh. Wala ko sinasadya ko, mama. Ang kunin mo daw kay Rano. Okay na? Oh, ito yung order mo. Diba? Diba? Ang order first, delivery. Ngayon. Kay Ma'am Rose. Ang Kerala Gloss, original, product. O yan. Ano masasabi mo sa Kerala Gloss? Wala akong masasabi. Maganda. O, diba?